Kumusta na mga kadadis all around? Nagbabalik po. Pero ngayon pong araw na to mga kadadis, sisimula ko na po ngayon ang pagtuturo ng welding machine kasi sa totoo lang talaga, ang pinaka-forpose ko talaga dati nung pag nag-vlog talaga ako, yung magturo talaga ako ng welding. Kasi yung nalalaman ko po sa test na gusto ko po ituro sa mga gustong matuto ng welding. Ito'y para sa mga ano lang ito mga kadadis, ha? sa mga beginners ha. Kasi alam ko naman po ang iba po talaga dyan ay marunong na po talaga mag-welding. Kung baga, ituturo ko po talaga yung step by step ng pag-welding. Kung baga ko muna kayo sa ituro ng welding machine po na ismaw. Ang ibig sabihin po talaga mga kadadis ng ismaw, shield uh, metal arc welding. Ito yung ginagamitan po ng stick mga kadadis o welding rod. Diba? Kasi marami, marami pong iba't ibang welding welding po mga kadadis mayroon pong tig, mig, FCAW, tsaka stick di ba? pero doon muna tayo mga kadadis sa pinaka basic po talaga yung rag, rag, regular na ginagamit ng mga ordinary mga welder okay? introduction po tayo mga kadadis alam nyo po mga kadadis sabi nila ang, weld, ang pag-welding po isa sa pinakamahirap na larangan ng skilled pero kung ito'y pag-aaralan po natin in the proper way, hindi naman po talaga mahirap mga kadadis kasi katunayan nga po, may mga babae din ang na mga nagwe di ba? Diba? Alam naman po natin ngayon, ang mga babae mas magaling pa nga sa atin eh. Kasi mga kamay nila hindi pasmado. At saka mga kadadis, para magkaroon po kayo ng isa pang idea, pag natuto po kayo mag-welding mga kadadis, hindi na po mananakaw sa sarili, sa, sa, sa inyo yan. Nakatingin po sa utak nyo yan. Tapos, kahit nasa bahay lang po kayo mga kadadis, matututo ko yung gumawa ng mga lamesa, upuan, at pag sobrang galing yun na, pwede na kayo gumawa ng gate, magbuo ng sidecar, o mag, ano na, magkontrata na. ba? Diba? Kasi maraming mga, kung marami kong kakilalang mga welder, mga, da, mga kadadis na na pinasok nila ang pagiging larangan ng fabrication kagaya ng welding, welding machine. Una, yung tito ko po sa Das Marinas, dati lang po siyang security guard. nag aray siya ng welding. Trabaho sa sa ano sa sa umaga, araw sa gabi kasi meron kasi mga test na ngayon na pwede pang gabi. 'Yon. Nung natuto siya, nagpabrikit siya. Ngayon, umasenso na. Yun ang ginamit niyang skill para makapagtapos niya yung mga anak niya. Nakapagtapos siya ng mga matatas na kurso, ganun. Tapos po, yung mga classmate ko po mga kadadis ngayon, malayo na po ako narating. Nakabili na po ng sasakyan. Tapos, stable na po yung buhay nila. Hindi na po sila nag-abroad. Dito na po sila nag-ano, nag-business nag as a fabrication. Kaya nga mga kadadis, ito po ako ngayon, nasa harapan nyo. Gusto ko, gusto ko po kayo bigyan ng idea. Diba? Okay. simulan na po natin mga kadadis yung intro, introduction ko mga kadadis. Okay na po. Alam niyo po mga kadadi sa mga beginners po, ang itsura po ng welding machine ito to, ipapakita ko na po sa inyo. Yung nasa harapan niyo po mga kadadi, ito po ang welding machine na stick. Yan. Itong welding machine ko na, na po mga kadadi, kahit napakaliit po nito, ito ay made in Australia, Sigwell po siya. Nabili ko po siya noong October 18, 2010. Pero ano yun na po ngayon? 2021 na po. Napakatibay po nito mga kadadis. At ang ampera ito, ang ito po nito mga kadadis, uh, 170 amperes po. Accurate po ito mga kadadis. Kasi marami pong lumalabas po kasi ng mga welding machine mga kadadis. Hindi ko naman nila, ayoko na magbigay ng pangalan ha. Sasabihin nila 40, 400 amperes pero hindi naman talaga 400 amperes yan. Diba? Ito accurate po ito. Ayun. Napakita ko na po sa inyo. Ituturo ko ituturo ko naman po sa inyo kung paano maglagay ng ground ground sa welding machine. Ito mga kadadis, nakikita nyo po itong nasa harapan to. Ito po yung negative. Ito naman po yung positive. Napakadali lang po talaga ikabit ito mga kadadis. Gaya niya, tatanggalin ko po mga kadadis ha. Yan. Nakita niyo itong tumaka dadis? Yan, yan. Di ba meron po siyang kuntil? Ito po yung nagsisilbing lock sa welding machine. Ilalagay po natin sa negative. Yan, negative po ha. Nakita nyo naman na negative. Papasok po natin siya. Yan. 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 Nakalak na po siya mga kadadis. Ito po yung ground clamp po ang ground talaga na original na ground plant mga dadis yung ano siya yung iniipit pero nasira na po eh kaya gumawa po ako ng improvised. yan okay po tapos ito naman po yung ano mga kadadis ito naman po yung positive yung ano yung handle torch naman yung ito ito yung handle torch mga kadadis dito po nilalagay yung welding rod yan sa susunod na mga vlog ko mga kadadis i-apply ko na po siya kung ano po yung ginawa ko sa negative mga kadadis, gagawin ko rin sa positive. Meron din siyang kuntil. yan. May kuntil din po siya. Ayan. Ikakabit na po natin ha. Ayan. Ayan. Okay na po mga kadadis, di ba? Ngayon, nakasetup na po siya mga kadadis. Ngayon, bubuksan naman po natin siya sa pamamagitan ng ito. Ito po siya mga kadadis. On and off. Ayan. Yan. On and off. Yan. Tapos mga kadadis, ito naman yung control niya, Ito yung control nya mga kadadis ha. Makikita nyo sa ibang klase ng welding machine yan. Meron siyang control. Dito po natin nalalaman kung ilang amperahe ang gagamitin natin sa pag-welding. Yan. Mula 10, 20, hanggang 170 amperes po. Yan. Depende po sa hihinangin natin mga kadadis na bakal. Yan. Ituturo ko yan sa susunod na mga lesson po natin. Kasi ngayon, lesson number one pa rin po tayo. Kung pinapakita ko lang po talaga ang itsura ng kung paano mag-set up ng, weld, ng welding machine na ismaw. Ha, tandaan nyo mga kadadis ha, shield metal arc welding. Okay na po. Mga kadadis, pag mag-welding tayo mga kadadis, kinakatakutan po ng mga mga kapwa natin mga daddy na wala po talagang alam sa pag-welding as, as zero knowledge na lalabo po yung mata nila tapos yung baga nila makaka, makakalahap ng usok pwede naman po tayong gumamit ng safety sa mata natin mga kadadis i-recommend ako sa inyo mga kadadis ito itong automatic mask mga kadadis pero kung wala naman po kayong pambili pa mga kadadi as beginners pa kayo, meron naman meron naman po nabibiling ganitong mask pero ordinary lang po siya, hindi po siya automatic. Kaya ito binili ko mga kadali simula na kailangan yung gaganon ganon. Kung pag nag start ka mag welding mga kadadi kusa na siyang mag -mag, mag, iitim para yung ilaw ng welding ano mo torch mo yung welding rod mo hindi ka masisilaw at di rin di, rin, di ka rin magluluwa at magbubuhagin at saka safe din to mga kadadis sa usok. Kasi ang laki nito. Tapos gagamitan po siya ng yung uso ngayon, yung face mask, di ba? Para hindi niyo malanghap yung ano, yung iba naglalagay pa ng damit para hindi hindi niyo malanghap yung usok at saka yung mata. Yan. Minsan naman mga kadadis, gumagabi din sila ng electric fan sa likod nila para yung usok na hinihilang nila doon papunta. Yun. Okay na po mga kadadis pinakita ko na po sa inyo yung, ano, yung safety para sa mata natin. Tapos, para hindi naman tayo mag-ground mga kadadis. Minsan kasi mga kadadis, pag nasira na to o nasira na to, tapos wala tayong gloves, mag-ground mag po tayo. Pero hindi tayo makakurente na grabe. Ground lang po. Yan. Gagamit naman po tayo ng ano mga kadadis? Welding gloves. Protection sa kamay. Para hindi po tayo mapasok para hindi yung yung pag-welding natin ayos lang safe na safe po tayo gagamit po tayo nito ha itong nabili ko na ito mga kadadis pa, ano talaga siya pang welding talaga siya leather po siya na malambot Ayan oh, no? sarap mag ano yan ito siya kabilaan kailangan talaga ito mga kadadis para tumagal tayo sa pag-welding hindi yung bara-bara kasi may meron, meron ako nakikita mga welder na ginagumagamit ng gloves di ba doon do po rin do pa rin tayo sa mga proper way ng pagwe-welding para tumagal po tayo. Tapos mga kadadis, pwede rin tayo gumamit ng long sleeve. Kung wala tayong pabili pang welding para hindi rin tayo mapaso. Yung long sleeve na yung medyo luma na hindi na ginagamit. Pwede rin tayo gumamit ng baong. Kaya ito mga kadadis ha. Mas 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 pipiling ko nang mainigtan ako mga kadadis kaysa mapaso naman ako ng baga ng welding. Ayan. Cardo Dalisay, eh, mga kadadis, oh. Di ba? Makapalto na ma-o, oh, mga kadadis. Basta, di, basta hindi kayo, hindi basta-basta mapapaso yung balat nyo. Yan. Tapos, tapos gagamit rin tayo, mga, kadadis, ng pantalon. Kasi, alam nyo, mga kadadis, di ba rin mainitan tayo, mga kadadis, sa, sa init ng araw o sa ano, huwag tayo mapapaso ng spark ng baga ng ano, ng welding rod. Okay. Tapos mga kadadis, okay na, nakasapatos na tayo. Tapos kailangan nakasapatos tayo mga kadadis kasi pwede tayo matasikan ng baga ng hinihinang natin sa paa. Masakit yun. Tapos, hindi rin po tayo makapaghinang mga kadadis kung wala rin tayong welding rod. Ito po yung welding rod mga kadadis. Yan. Dito po nilalagay yung mga kadadis ha. Sabang hindi pa nakakaalam ha. Ganyan po. Yan. Yan. Alam nyo mga kadadis, ang welding rod mga kadadis, may kanya-kanyang sukat siya mga kadadis. Ang sukat po na pinakita ko sa inyo mga kadadis, ito po, 2, 2 mm po ito mga kadadis. Ang kayang sunugin ng welding rod na ito mga kadadis, ah uh, 50 amperes, 260, eh, 270 amperes mga kadadis. Ito, kayang sunugin ng ano to, kaya itong sunugin. At saka maganda pagkaluto nito. Depende po sa hihinangin nyo. Tapos ang mga bakal na hininang ng mga kadadis, pwede siya sa ano, 2mm, yung kapal niya. Diba? Basta magsimula kayo sa 50, depende sa paghihinang nyo, diba? Meron din mga kadadis na welding grade na ano, uh, 2.5 yun medyo malakas na dito yun medyo malaki laki na dito ng konti ito mga kadadis bali ang nagsisimulang amperes nya mga kadadis uh, 60 to 90 amperes mga kadadis tandaan nyo mga kadadis ha pag sa 2mm mga kadadis 50 to 70 amperes tapos sa 2.5 amperes 2.5 mm naman mga kadadis 60 amperes to, to 90 amperes mga kadadis tapos, meron pa, mga kadadis, ha? Meron din tayong 3.2 mm na 90 amperes to 140 amperes, mga kadadis. Bale, ang welding machine na gagamitin natin, mga kadadis, mga 200 amperes to 300 amperes. Pwede rin naman ito, mga kadadis, eh. Pero, iniingat ako pa rin ito kasi. Kaya nga, ang lagi binibiling welding rod, mga kadadis, ito lang, mali maliit lang kasi hindi naman malalaki yung mini-welding natin eh. pinakamalaki, pinakamataba na yung mga 3.2 mm, di ba? Hindi naman tayo fabricator talaga eh. Maliban na lang kung mag-negotion na tayo, pwede tayo bumili ng mas mataas pa dito. Di ba? yon Okay na po tayo dyan mga kadadis. Yan. Alam dito mga kadadis, itong ano na to, yung welding rod na to, malaking tulong to. Kasi kung wala tong welding rod, hindi rin tayo makakapaghid ng mga kadadis. 'di ba? Hmm. Sana mga kadadis, meron kayo natutunan mga kadadis. kumbaga basic lang itong itinuro ko sa'yo. Sa inyo po, lesson number one lang po to. Yung lesson number two mga kadadis, ituturo ko naman sa inyo yung, ano, yung, anong, yung, ano, yung, yung gamit talaga ng welding rod mga kadadis. ba? Diba? Yung lesson number two, yung, ano, yung sunusunod. Yan kung anong ibig sabihin ng welding rod, ano ba yung nakalagay sa letter E ng welding rod, o yung number ng welding rod. Ituturo ko to sa second, ano na po natin, eh, second uh, vlog natin. Kasi gusto ko si mga kanadis, may ko lang to para, para ano po, para masundan po ng mga baguhang mga gustong matuto ng pag-welding. Paano? Maraming maraming salamat po mga kadadis na sana nag-enjoy po kayo sa pagtuturo ko sa inyo ng welding machine. Kasi ano pa lang to mga kadadis, lesson number one pa lang to. Ito, ito hindi ah, ako titigil hanggat wala natututo sa ano ko, sa pagtuturo ko ng welding. Hanggang ano to, mga kadadis, hanggang sa kahuli-hulihan, hanggang sa tig, ituturo ko sa inyo. Pero doon muna tayo sa mga beginners. Sa isma muna tayo. Was na natuto kayo. Pwede na kayo magbenta ng kulungan ng aso. Pwede kayong bumuo ng bangkito. 'Di ba? Tabitan ng sampayan, 'di ba? Tapos total magaling naman kayo sa computer, lahat ng mga natapos nyo na na items ibenta nyo sa marketplace, 'di ba? Diba? Balang araw din mga kadais, matutut ma, uh, mapapasalamatan nyo po ako dahil kahit papano ipinamahagi ko itong natutunan ko sa TESDA maraming maraming salamat po mga kadadis hanggang dito na lang po sa next vlog po natin at saka don't forget to subscribe my channel po kung bago pa lang po kayo sa channel ko tapos uh, uh, pindutin po yung bell button para lagi kayong updated sa notification ko at maraming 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 salamat at mabuhay po kayo mga kadadis all around hindi porkit dadis all around tayo patakasin natin yung ano natin, yung pagiging dadis natin. Pakita natin sa mundo na may, may ano tayo, may lakas po tayo, may boses po tayo. Okay, maraming salamat po.